mga kwento ni Selmo. <laughs> Ako nga po pala si Sean, taga Cebu. Nais kong magpadala ng aking karanasan. Ako'y masugid mong tagapakinig. Inaabangan ko lahat ng bago mong mga kwento. Lalo na patungkol sa mga aswang elemento at iba-iba pa. Ang kwentong ito ay nangyari noong walong taong gulang pa lamang ako. Noong mga bata pa po kami ay mahilig po kami maglaro ng bahay-bahayan ng aking mga pinsan. Hindi po nagkakalayo ang agwat ng aming mga edad. Ang mga pangalan ng pinsan ko ay si Rhea Alfred. Mga totoong pangalan po nila. Nung araw na nangyari ang kababalagan na ito, gabi na, nagaya ang pinsan ko na si Rhea na magbahay-bahayan sa gitna ng basketball court. Ilalarawan ko lang po konti yung lugar na ito. Ang nasa unahan ng basketball court ay isang malaking lote na tinataniman ng mais nun. At ang kabilang tabi naman ng court ay ang bahay namin. Sa harapan naman ng bahay ay may poso o bomba sa bisaya. Sa gilid ng poso ay may kamyas at sa harap naman ng kamyas, may atis. Bali itong si Ray ang aming leader-leader noong mga bata pa kami. Inutusan niya kaming kumuha ng mga kahoy para gamitin sa paggawa ng bahay-bahayan. Nang matapos ng gawin ng aming bahay-bahayan ay nagluluto naman siya. Gamit ang isang maliit na lata ng sardinas. Iluluto niya yung bigas noon at ang ulam kuno namin ay mga dahon-dahon. Mga gulay na may sabaw. Kumbaga, hotan sa bisaya. Pagkakatanda ko ay alas otso na ng gabi noon. Nang maluto na, tinawag niya ako para kunwari ay bumili ng ice. Bumili naman ako. Habang papatakbo ako patungo sa poso na may atis at kamyas, Bigla na lamang akong nadapa, Sir Seth. Takang-taka ako nun dahil paano at bakit ako nadapa? Kahit anong tingin ko dun sa lugar na pinagdapaan ko ay wala namang bato o kung ano na masasabi kong natisod ako. Hindi ko na lamang ito pinansin at nagpatuloy na lamang ako sa pagtakbo para makabalik na kaagad. Fast forward. Natapos na ang bahay-bahaya namin. Umuwi na kami sa totoo naming bahay noon. Tapos natulog na. Bigla akong nagising ng mga alas dos ng madaling araw. Nakaramdam ako ng pananakit ng paa ko. Yung paa na natisod. Hindi ko malaman ng dahilan. Tinawag ko si Lola Tining. Sinabi ko sa kanya kung ano masakit noon. Hinilot-hilot lamang niya yung pa ako at kahit na hindi nawala ang sakit noon, Natulog na lamang ulit ako. Pagkagising ko kinaumagahan, bumangon ako. At nang sinubukan kong humakbang ay hindi ko na nararamdaman ang mga pa ako. Bigla na lamang akong natumba. Sumisigaw na tinatawag ko ang aking nanay para malaman ang kalagayan ko noon. Pinatingnan ako sa doktor. Merong ginawang test pero walang malaman na dahilan kung bakit hindi ko mailakad yung mga ako. Umuwi na lamang kami. Lumipas sa mga araw. Umabot ng isang buwan. Hindi talaga ako makalakad, Sir Seth. Ultimong pag-ihi at pagdumiko. Binubuhat pa ako ng aking ama. Siyempre nakakapanlumo at nakakaawa gawa ng sa batang edad ganun na ako. Kumbaga, naging inutil. Hanggang sa may kapitbahay kami na nagsabing hindi umano doktor ang kailangan ko, kundi isang manggagamot. Inirekomenda nga niya sa amin si Ratay, isang matandang manggagamot. Pinuntahan ng aking ama ang lugar Gulat at naawang aking ama nang makita ang tirahan ng matandang manggagamot na ito. Nakatira ito sa tungkil o sa gilid ng kalsada at ang kanyang bahay naman ay mababa lang at maliit na pataas ni hindi matayuan kung papasok ka sa loob. Kinausap nga ng aking ama ang manggagamot at yun nga, sumunod naman ito papunta sa amin. Pagkakita pa lamang sa akin ng mga Umiling-iling na ito at nagwi ka na hindi maganda ang kalagay ng batang ito. Inilot nito yung pa ako pati na yung likuran ko. Ramdam ko pa ang hilot niya na iisang daliri lamang ang gamit na dinidiin sa mga parte na masakit noon. Pagkatapos ay nagwika ito sa mga magulang ko na nakabangga ako umano yung anak ng inkanto at sa galit ng ama nito. Piniga yung mga pa ako para malumpo ako. Ayon sa kanya, kakausapin niya o mano at takang-taka kami dahil hindi naman niya alam ang nangyari o ang lugar na pinangyarihan noon. Pero doon siya pumunta sa may poso na merong may kausap. Doon siya pumuesto sir sa, sa kung saan ako natapa. Pagkatapos niya doon sa kinakausap niya na hindi namin nakikita. Bumalik ito sa amin. Kinausap naman ito ang mga magulang ko. Ito ang sabi ng ina ko sa salaysay nga ni tatay. Anong manggagamot na yon? Kinausap niya nga ito. Sinabihan na maawa o mano sa bata dahil hindi naman ito alam na nanduroon yung nakatayong anak niya. At lalong hindi niya yun makikita dahil nga Siyempre, mga elemento sila. Inalayan niya ito ng bariya at biglang tumalikod noon. Pagkatapos nito ay nagsabi umanong mga gamot na ito na magiging maayos na umanong lahat. Bukas na bukas rin. Bibigyan sana ng pera ang matandang ito para kabayaran sa panggagamot pero tinanggihan niya. Bagkos ay humingi ito ng kape, yung stick lang. At yun nga, tinimpla nito ng aking ina. Pagkatapos ay nagpaalam na ito at uuwi na umano. Kinagabihan, tandang-tanda ko pa ang pwesto ko sa pagkakahiganon. Magkakatabi kami noon at doon ako nakapwesto sa unahan para pag umihi ako ay madali akong mabuhat ng aking ama. Bali pinapatay po namin ang lahat ng ilaw. Habang patulog na kami, biglang naramdaman ko sa sakong ko. Sa parte ng mga pako na may kung anong mabalahibong gumagapang nun. Hindi ko maigalaw ang mga pako, Sir Seth nang maramdaman kong pataas na siya, banda sa hita ko. Bigla na lamang akong tumalon sa kama at nagsisisigaw. Dahil uh, sa, ayun nga, ikaw ba naman di ba? Gapangan ka ng kung anong mabalahibo sa mga hita mo. Pataas yun. Lalimpungatan ng mga magulang ko. Tumayo si Papa. Binuksan ng ilaw. Laking gulat ng ama ko nang makitang nakatayo na ako noon. Nakikita ko sa kanilang mata ang kasiyahan at pagtataka. Kinabukasan ay biglang dumating sa aming bahay yung manggagamot na ito at sinabing dumalaw na umano ang ama ng aking nabanggang elemento. Inaplos sa mga paa ko para makalakad ulit. Napakasaya ko, Sir Seth, dahil gumaling na ako. At nagsilbing aral ang nangyari sa akin na magbasa hanggang ngayon ay lagi akong dumadaan sa madilim at sinasambit ang mga salitang tabi-tabi po. Pasensya na kung hindi nakakatakot ang kwento na ito. Nais ko lang kapulutan ng aral ang karanasan ko na palaging mag-iingat dahil hindi tayo ang nakatira sa ating mundong ginagalawan. Hindi lamang tayo. Ipapanalangin po natin ang magagamot ni si tatay at ang aking lola tining. Lalong-lalo na ang aking ina na sa si Estela na pumanaw na. Pakishoutout na rin po pala sa pamilya ko. Raganas Family at Gallardo Family. At ang kinakasama ko na si Daisy Tenebroso. Lalong-lalo na po at birthday ko sa January 1. Pagpalang araw sa inyo Sir Seth at sa mga taga pakinig natin ginagawa namin pang ang mga kwento mo maging ang aking kasintahan at mga katrabaho ay aliw na aliw pag pinapakinggan namin ang mga kwento So ito na nga hayaan niyo pong ibahagi ang aking sariling karanasan mula sa mga nilalang na hindi natin alam na meron pala sa mundo Tawagin niyo na lamang po akong Tintin. Tunay kong pangalan. Tagabikol ako, Camarines Norte. Maayong gabi sa inyong lahat, Bicolanios. Nagsimula ang lahat ng aking karanasan noong ako'y 17 anyos pa lamang. Nang kami ay pumunta ng bundok ng aking mga tita. Pangalanan na lamang natin po itong Ayen. Bali Sir Seth, may lupa po kasi kaming pinagkokoprahan kaya't pupuntahan po namin ang mga magulang ko doon para bumisita. Kasi malapit nang matapos yon, Ibibenta na po namin. Malayo-layo ang lalakarin namin kasi sa tuktok pa ng bundok ang lupa na yon. Noong mga panahon na ito ay hindi ko alam kung meron ba akong third eye o sixth sense. Kasi dati hindi naman ako nakakaranas sa mga ganito. Alas 9 pa lamang, nakarating na kami sa aming pupuntahan. Napakatahimik ng lugar namin. Sariwang hangin at mga huni lamang ng ibon ang naririnig namin noon. Bali dumalaw lamang kami noon. Uuwi na rin. Humingi lamang din kami ng pera pang allowance ko dahil nag-aaral ako noon ng grade 10. Habang papauwi, nauna po ako sa paglalakad. Hindi ko na inantay yung mga kasama ko kasi alam ko naman po ang daan noon. Doon naman ako lumaki sa bundok na yon. Kabisadong kabisado ko ng lalakaran. Pauwi man o papunta. Tandang-tanda ko pa na kumakanta-kanta pa ako noon at may hawak pa akong niyog na kinuha ko sa pinagkokopra nila papa. Etong niyog na hawak ko ay isa lamang ang mata kaya natuwa ako noon. Balak kong iuwi ito. Habang naglalakad ako, nagulat na lamang ako ng pagtingin ko sa dinadaanan ko. Tatlo na ang daan, Sir Seth. Bali po kasi, sa bundok, may mga daan lamang po na tao lang yung kasya. Malalaman mo yan gawa ng kalbo para makita mo yung dadaanan na yon. Kalbo yung aapakan mo. Ang pagkakaalam ko at hindi ako pwedeng magkamali sa ilang taon kong pabalik-balik doon. Dalawa lamang ang daan na yon. Yung isa ay papunta sa baryo at yung isa ay pababa sa kalsada kung saan naroroon yung mga sasakyan namin. Nagtaka po ako sir Sat, sa kasi sa tinagal-tagal ko nang magpabalik-balik doon. Bakit tatlo na yon? Tsaka pagpunta namin kanina, dalawa lang yun eh. Kahit nagtataka, hindi ko na lamang masyadong binigyan ng pansin ito. At baka nagbago na nga, hindi ko lang napansin. Baka ginawa ng ibang daan para hindi masyadong madamo ang mga lalakaran sa bandang kanan. Sa kanan nga ako dumaan nagtatakan Nagtataka na ako kasi ang mga dinadaanan ko ay hindi na pamilyar sa akin pero ah, hindi ko pa rin ito pinansin. Kasi marami namang daan dun eh. At alam kong kabisado ko ito kahit maligaw-ligaw pa ako. Hanggang sa ilang oras na po akong naglalakad noon. Pero hindi ko pa rin mahagilap o makita yung labasan sa amin. Walang ano-ano ay nakakita ako ng ilog. Ang pagkakalam ko, walang ilog doon. Kung meron man ay sa bandang ibaba na po ito ng bundok. Tumawid ako sa ilog na ito. Pagtawid ko. Ganun na lamang ang pagkamangha ko, Sir Seth, nang may makita akong mga iba't ibang klase na puno na namumunga noon. Mga nakahilera po sila. Unang hilera ay mga punong mangga. Sunod ay dalandan, santol, rambutan, at kay mito. Nasabi ko na lamang na kailan pa nagkaroon ng mga puno Dito. E eh isang taon lamang ako hindi nakapunta doon. Pagkahakbang ko ulit. Gay na lamang ang takot ko nang nakita kong nasa tuktok na ako ng kabundukan. Yung tipong tuktok na tuktok talaga. Almang galaw ko ay pwede akong gumulong pababa dahil napakatarik na ng sobra sa parte na iyon. Nasabi ko sa sarili ko na hindi na tama yung mga nakikita ko at nangyari sa akin kakaiba. Sumigaw ako. Sinabi ko na kung sino man po kayo at kung ano, para nyo na pong awa. Matatakutin po ako. Tigilan nyo na po ako. Tigilan nyo na ako. Umiyak na ako noon. Ikaw ba naman, di ba? Grabe yung takot na nararamdaman ko Walang ano-ano. May bigla na lamang akong narinig na tumatawa. Sobrang laki ng boses nito. Hindi lamang iisa kasi marami akong naririnig noon. Napawika ako ng Oh Diyos ko, tulungan niyo po ako. Kung ako ang tatansya, dalawang oras akong naliligaw sa bundok namin. Doon ko naalala ang sinabi ng matanda na kapag daw naliligaw, balik na rin ang damit at makakarating ka sa patutunguhan mo. Dali-dali kong binaliktad ang kasuotan ko, pati ang pangibaba ko, Sir Seth. Lahat ng suot ko, binaliktad ko. Short, damit, jacket. Pagkabaliktad na pagkabaliktad ko nun meron akong narinig na agos ng tubig na nanggagaling sa ilog. Sinundan ko kung saan nanggagaling ang tunog ng agos na ito. Wala na akong pakialam noon kung mas malalaki pa sa akin ang mga damuhan noon. Take note, Sir Seth. Wala nang kung anong daanan ng tao sa lugar na ito. Puro damuhan na ito. Pero tinahak ko pa rin Masundan lamang ang tulog na yon Kahit masaktan at katihin Hanggang sa ito na May nakita akong bahay kubo at nagtungo ako doon Wala akong hiyang pumunta para humingi ng tulong pero ah, Pagtingin ko ay walang tao May mga nakita akong aso Tapos pusa Tapos napakapayat na mga ito may mga napapansin din akong mga manok at pato noon. Maya-maya pa, may nakita akong pamilyar na daan, Sir Seth. Siyempre, kabisado ko eh. Tuwang-tuwa akong tinahak ito. At sa walang ano-ano ay nakarating ako sa ilog na lagi naming tinadaan ng pauwi noon. Nang malaman kong malapit na akong makalabas, tumawid ako. Gabaywang lang naman ito. Nagtatakbo ako noon. Pagkatawid ko, bigla na lamang akong napalugmok sa daan. Natutuwa ako dahil sa wakas, nasa kalsada na ako noon. Para akong basang sisiw na iniluwa ng kabundukan na ito. Sobrang dumi ko noon. Gulong-gulo ang buong buho ko. Puro sugat ako sa paa at hita. Dahil baka nakapaalamang din po kasi ako nun. At hindi ko talaga alam kung saan ko naiwan yung tsinelas ko. Hindi ko na naintindi. A ah, medyo nakapagtataka pa nun. Kahit na saan ako dumaan kani kanina ay hawak ko pa rin yung niyog. Hanggang sa paglabas ko. Binitawan ko na lamang ito nung nasa kalsada na ako. At ito na Sir Seth. Pagkarating ko din sa kalsada niyan, bigla ding dumilim. Napakadilim na ng paligid, samantalang nung nasa taas ako ng bundok, napakataas din ng sikat ng araw. Naglakad na ako sa kalsada. Nakasalubong ko ang mga kabataang naglalakad para mangilaw ng gagamba. Nagtanong ako doon. Tinawanan pa ako at napagkamalang nababaliw na pero ah, Sinaway sila nung mas nakakatanda sa kanila na parang kaedad ko lamang Tinanong kong taga saan ako Sinabi ko na sa kalapit na barangay lamang ako Tinanong nila ako kung anong ginagawa ko sa gubat ng kanong oras Kung saan nag-aagaw na ang dilim at liwanag Sinabi ko naman na naligaw ako noon. Baka hinahanap na ako ng pamilya ko Maya maya pa Sir Seth Nakarinig ako ng tunog ng motor Medyo siyempre Pamilyar ako sa tunog ng mga motor namin Lumingon ako Nakita ko si Tita Ayen Siya yung nagmamaneho Kita ko ang galit at pag sa kanyang mga mata Kulang na lang ay sipain niya ako sa galit Kasi daw Hindi pa ako umuwi nun At una-una daw na nangyari sa akin at kanina pa umano nila ako hinahanap nun. Pati ang papa ko, kalahating araw na umano kong hinahanap sa kabuntukan. Mabuti na lamang sir Settle, meron ng cellphone na tinawagan nila ang magulang ko na nakuha na nga ako. Gay na lang ang pagtataka ko nang sinabi ni tita yon na kalahating araw na akong hinahanap e eh, sa pagkakaalam ko hindi lalagpas ng dalawang oras yung pag-aakit baba ako dun, di ba? Kaya umano nila na lamang nawawala ako. Dahil habang naglalakad umano pa uwi sila tita. Nakasalubong umano nila ang mga trabador ng aking ama na maghihila ng kinopra sa baba. Tinanong kong nakasalubong ako pero humiling ang mga ito. Wala naman daw silang nakita gayong iisa lamang ang daanan pababa ng kabundukan. Doon na pag-alaman nila at lahat sila ay hindi na magkaugaga sa paghahanap. Dahil noon pa man, maraming mga kababaihan na ang nawawala doon dahil kinukuha o mano ng mga inkanto. Uso kasi sa amin yun, Sir Seth. Siyempre, probinsya. Kaya lahat ng mga ganyan, alam namin. So, bali ayon. Nakauwi na kami at lahat sila andon pero sila mama at papa, wala. Nasa bundok pa. Bukas na bukas ay ibababa niya yung kinopra. Lahat sila kalit at sinabing huwag kasi ako magmarunong kung saan saan daw ako nagsususot. Ang buong akala ko, doon na ito matatapos. Pero doon palang pala magsisimula ang lahat na ito. Sabali ayun na nga, Pinagagalitan nila ako kaya't pumasok na ako sa kwarto. Naligo na lamang ako at umiyak noon. Sa kwarto na 'yon. Katabi ko 'yung ate ko. Bali 'yung kwarto na 'yon, masasabi kong bukod. Mas nakarugtong 'yon sa bahay ng lola ko. Ang alam ko, una akong pumasok. Sumunod ang ate ko. Kitang-kita ko na nilaknya ang pinto. Bale, tatlo yung laknon may bintana din po kami na salamin nakatulog na ako sa sobrang pagod hindi pa rin ako makapaniwala sa mga nangyari sa akin noong araw na 'yon maya-maya pa nagising ako nakaramdam ako ng panlalamig pinatay ko yung electric fan tumingin ako sa relo alas dos pa lang Walang ano-ano. Paglingon ko sa bintana. Hanggang ngayon, Sir Seth, kinikilabutan pa rin ako kapag naaalala ko yon. Paglingon ko kasi doon, meron akong nakitang aninong kamay na pumasok sa loob ng bintana. Napasigaw ako. Ang pinagtataka ko, Sir Seth. Ang ati ko, mabilis lang magising yun pero Ganun na lamang ang pagtataka ko ng hindi man lamang ito gumalaw o dumilat. Miyuyugyug ko na ito. Nag-aalala din kasi ako ng kasi baka kung ano at mapano kaming dalawa. Pero parang lantang gulay si ate na ayaw talagang magising nun. Lumingon ako sa pintuan. Unti-unti itong bumukas. Yung tunog naman ito, yung parang sa mga palabas na tunog ng pintuna, na nakakapangilabot. May ilaw sa labas ng pintuan kaya kitang kita ko kung may tao bang nakatayo. Sa refleksyon ng sahig, may anino. Anino lamang ang nakikita ko noon. Dalawang anino na sobrang tangkad. Pero kung titingnan mo medyo Maganda po yung aura nila na parang napakatikas. Pero kahit ganun, nagtataasan ng balahibo ko at nanlalaki ang ulo ko. Ginigising ko si ate pero ayaw talaga, Sir Seth. Nagtaklob na ako ng kumot ng walang ano-ano. May bigla na lamang akong naramdamang humawak sa mga paako. Hinila ako nito pababa ng kama. Nagsisisigaw na ako noon. Maya-maya pa ay nakita ko yung pagbukas ng ilaw nila nanay sa kabilang bahay. Pumasok sila. Siyang takbo ko papunta sa kanila. Pagkarating nila ay nagulat na din ako nang biglang nagising si ate. Ano daw ang nangyari? Wala akong nagawa kundi iyak at iyak lang. Kinabukasan, may pasok ako. Kagad naman akong pumasok noon pero tulala. Nakita ko ng mga kaklase ko at tinanong kung okay lamang ako pero hindi ko sinagot. Umuwi na lamang ako sa bahay noon. Nandun na rin sila mama at papa. Pinagpantay ni mama ang mga daliri ko sa kamay. At sabi niya, pinaglalaruan nga ako noon. Pinagbihis ako at pinapunta sa mga gagamot. Hindi pa man kami nakakapasok, Sir Seth. Nagsalita ang mga gamot ng... Bumalik na kayo sa pinanggalingan nyo. Hindi kayo tanggap dito. Kumunot ang noo ko noon. Sinong sinasabihan niya? Pero ang nakapagtataka ay kami naman pinapasok niya. Nung nasa loob na kami ang sabi niya, sumunod daw sila sa akin pinapa lamang umano niya ang mga ito. Tama nga ang hinala ng aking ina. Ang sinabi ng mga sa amin, gusto umano nila akong kunin na mga nilalang na iyon at idamay sa mga nawawalang babae at kabataan sa bundok na iyon. Pasalamat daw at nakalabas pa ako. Binigyan niya ako ng pangontra. Nagkagusto daw sa akin ng mga nilalang na ito. Dagdag pa namang gagamot. Sa mata ko lamang daw na kung titingnan na mukhang matitikas at pogi ang mga ito. Pero pag nakita ko umano ang tunay na anyo, masasama daw ang itsura ng mga yon. Hindi ko gugustuhin makita. Magmula noon, hindi na ako pinayagang pumunta sa bundok. At palagi ko na ring suot-suot ang pangontra ng mga gagamot. Pero magmula din noon, Marami na akong nararamdaman at nakikitang hindi nakikita ng pangkaraniwang mata. Sa susunod na lamang po yung karanasan namin ni ate sa sarili naming bahay pero simula din noon yung kapitbahay naming babae na sa pagkakaalam ko ay mas six sense. Palagi daw sa akin may nakabuntot na dalawang lalaking matangkad. Pero hindi ko na lamang ito pinansin kasi alam ko na nandyan lamang sila Binabantayan ako.